kung kita niyalo, wala kung kita niyal, upang nakawanan ipang mundo ka. Wala kung kita niyalo, wala kung kita niyal, kung kita niyalo, wala kung kita niyal, upang nakawanan ipang mundo ka. Wala kung kita niyalo, wala kung kita niyal, kung kita niyalo, wala kung kita niyal, upang nakawanan ipang mundo ka. Wala kung kita niyalo, wala kung kita niyal, kung kita niyalo, wala kung kita niyal, upang nakawanan ipang mundo ka. Wala kung kita niyalo, wala kung kita niyal, kung kita